Ay? Pasko na naman, ay uling ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, come on. Come on, come on. San? Ay? Come on, come on. Come on, come on. Come on, let's work. Dance to the beat. Ano yun, ma? Bounce low. Bounce low. Dance to the beat. Shake that thing, shake that thing. kaya kami ngayon narito. Upang kayong lahat ay aming hagdagan. Iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siawit ng magagandang himig. Dahil sa Ay? nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang katagalan. Tayo'y magsiawit habang ang munda'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na nulat ng langit. Tayo ay magmahalan at sundin ang gintong aral. Kahit hindi Pasko, Sir Ryan, mega love shoutout po dyan sa'yo, sir. Ryan Donna Vlog. Donna Family Vlog. Magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Welcome sa aking live streaming. Si Sir Ben Kalugay nandito rin sa atin. Bakit ba parang blurred ang aking camera? Magandang hapon din po dyan kay Sir Ben Kalugay, o di ba? Oh, nakapagka laging dax ang pinag-uusapan, sumusulpot bigla. Sir, mega love shoutout po dyan sa'yo, sir. Magandang gabi po dyan sa'yo. Magandang hapon dyan sa'yo. Welcome sa aking live streaming. Pasko ay sumapit na naman. Kumusta naman tayo dyan, guys? Diwang pagkat ngayon ay araw ng pagsilang. Jesus na lina Oy, na tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin. Merry Christmas, Nino. Pri, magandang hapon naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming, Pri. Uy, ano tawag dito? Nag-end ka na? Oo, nagkamali ako ng yung pinasok ko, yung isa, tapos natawag kita ng Pri. Ibang kulay, Magandang hapon dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. na ang yayahan. Merry Christmas naman dyan, guys, sa inyong lahat. Na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Tamsakdan, boss. Ayan. Pasko'y araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. Magsigla, may galak ang bayan. maligaya, Maligayang Pasko ay bigyan. masagana, Masaganang bagong kawitamtan. ipagdiwang, Magdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon, humahalik sa iyong kamay. Salamat Ninong, salamat Ninang sa aginal totoong inyong ibibigay.
kay sigla ng gabi. Lahat ay kay saya, nagluto ang atin. Manok na tinona sa bahay ng kuya. Mayroong lechonan pa, ang bawat tahanan may handang itakura. Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing Di mo pa ata panahon, pre, na malin lang ako. Oo nga. ng gabi. Lahat ay kay saya, nagluto Dito lang host, nasa harang pa yan. Sabi ni Ryan, Donna, family vlog yan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Na nasa harang daw. Pre, magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. Oo, di kita malin lang eh. Nagkamali talaga ako. Akala ko yung aking gamit is yung aking yung aking main channel account. But unfortunately, it's not. I am using someone's account. Ano yun? tayo na Pre, magluto lang ako. Sige lang, pre. Sige lang. Ayan. tayong tinapay. Sarapan mo yan, pre. Oo. Yan niluluto mo dyan. Ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na Uy, pre, naunahan ko kayo doon sa bubble shooter. O, diba? Naunahan ko na kayo. Sa gabing ito, Di ko pa alam ano iuulam. tayo na bibig. Bili ka na lang dyan, pre. Mayroon na Bili ka na lang ng uulamin nyo dyan. iba noche buena sa gabing ito. Akala ka ba pumasok stream element? O, diba? Hindi naman pumasok siya. Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Paskong magdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magsama. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on, let's work. Dance to the beat. Shake that thing, shake that thing. Come on, baby. Ma'am Lizelle, Family Vlog, hello Lalabs. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Lizelle, Family Vlog. May ask po ako pwede. Sige po ma'am, ayan. Merry Christmas na ninong, sabi ni Ryan, Donna Family Vlog. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Ryan Donna Family Vlogs. Welcome back din sa aking live streaming. Together with Ma'am Lizelle Family Vlog. Magandang hapon naman dyan sa inyo. Welcome po sa aking live streaming. Opo ma'am, ano po yung itatanong mo ma'am? Sige ma'am. I will going to answer it ma'am. Kung kaya ko, ayan. Sige po. Merry Christmas naman dyan sa iyo, sir. Ryan Donna Family Vlog. Kumusta naman tayo dyan, sir? Tayo ay mga siawi ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig nang si Kristo ay isilang may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay Ninong, o diba? Ang pupunta dapat dito sa akin, yung mga inaanak ko, kapag tatawagin akong ninong, kailangan meron silang dalang yung picture na bininyagan sila kasama ako. O, diba ha? Tapos kailangan meron kayong municipal permit, ha? At saka yung birth certificate. Ma'am Claridel, magandang gabi naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Tusok na host, o diba? Ilanga. Magandang gabi po dyan sa Ma'am Claridel. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ma'am, naunahan kita. Oy. Oo, challenge. Kapag po ba nagbaba ako ng link ng bahay ko or video ko ng YT ko sa Facebook, may share ba ang FB sa revenue? Hindi po ma'am. You're just sharing it into other social media platform. Wala ka naman po ma'am na sinishare na revenue ma'am. Opo. ay magiging Pasko lagi. Ang sandalan Paano kung wala picture?
Oo, naunahan basta kita, ma'am. 235 ako kahapon, challenge ko sa friend ko. Ang usapan, ma'am, yung ngayon. Oo nga. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Naunahan kita. Ngayon ay araw ng pagsilang. Jesus na din natin Ma'am, when you share something in other social media platforms, you are just sharing your video, ma'am. Wala pong kinalaman dyan ang revenue, ma'am. It's just sharing information or your video. Ayan. Wala pong kinalaman dyan. Hindi yan magbabawas, hindi yan mag-share ang revenue mo sa Facebook. Ayan. Ganun po yun, ma'am. Lagi lang bawat pintada. At wala po, ma'am, na nakalagay dyan sa community policy about sharing revenue. Wala pong sharing revenue. Unless otherwise, you have a copyright content na nakikipag-share ka talaga. Yun talaga. Mag-share kayo ng revenue niyan. Pagkahain ng panghabang panahon. Pasko'y araw ng Ano pa ba? Ano pa? Ano pa? lahat ay nagmamahala. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. For wonderful people in the house, magandang gabi naman dyan sa inyong lahat. Welcome sa aking live streaming. And kung hindi nyo pa guys kaibigan ang bawat isa, make friends guys ha. Simply make friends. That is the key to a healthy channel ng tinatawag ika nga. Pasko na si host, ano ba yan? Oo nga po ma. Merry Christmas naman po dyan sa yung Claridel Ilanga. Pasko na sa atin. Countdown bago magpasko, 3 months, 15 days, 6 hours, 13 minutes, 4 seconds. O, diba? Yan ang countdown guys, bago magpasko. Inyong ibibigay. And kung gusto nyo malaman ang countdown ng New Year, type nyo lang guys ang 2022. Ayan. Countdown ng New Year. Ayan, New Year countdown. Saya 3 months, 22 days, 6 hours, 12 minutes, 36 seconds more. Sa madalit salita, mas okay, share din sa FB ng link. Opo ma'am, mas maganda nga po yun ma'am kasi widely spread ang iyong video. Na-spread mo sa sa mga other social platform ang iyong mga video. Ayan. It is a part of promotion ng iyong channel also. Ganun pala, Agoy, mali naman ako nang nakuha ng info ata, Luls. Ayan. yung pinapay. Sino ba ma'am nagsabi sa inyo? If you can guys, if you can justify the things you're sharing, especially when it comes to community guidelines, if you can justify what you are sharing in your viewers, I will going to stand down. Pero if you cannot justify every single information that you are sharing in your live stream, much better to shut up na lang. Kasi hindi po kayo nakaka-contribute. Ayun. Nagbibigay kayo ng mga information na mali. Tinatakot niyo yung tao kasi. Mayroon na tayong tinapay at keso. If anyone can justify, guys, I will going to stand down. And if you can provide me facts and information with regarding community guidelines about sa pag-share ng revenue nyo when you share some of your videos in other media platform, I will going to stand down also. Yan. Anyways, salamat sa info, lalabs. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Tayo na bitiw, magsalon na tayo. Welcome po, ma'am. Welcome. Ayan. Ay at keso. Viva Noche. Bakit hindi lumalabas si stream element ko? Ayan. Part channel. Join channel. Ayan. Araw, Paskong nagdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, come on, come on, come on, come on, Oh, come on, come on. lalagay mo din pala channel dashboard.
9 wonderful people in the house. Ay, 4 wonderful people in the house. Magandang gabi po dyan sa inyong lahat, guys. Pasko na naman, kaya kami ngayon narito. Upang kayong lahat ay aming handugan, iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siawi ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig ng Ma'am Lisel, uy. Thank you naman po dyan kay Ma'am Lisel Family Vlog. Bakit ma'am nag-super chat ka, uy? Thank you for that amazing super chat, Ma'am Lisel Family Vlog. Ito guys, dikitan nyo to guys. Kukuhanin ko lang yung link ng ating super chatter. If you are not yet guys connected with our super chatter, I know for sure na hindi nyo pa guys kaibigan to. You can simply make friends also guys. All the way from, saan po ba yan ma'am? MYR? Myanmar ba yan? Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am. Ma'am, you don't have to. Kunin ko lang guys yung link ng ating super chatter. tayo ay magmahalan at sundin ang aral. Huwag ka ma'am naniniwala sa kung sino-sinong nagsasabi sa ma'am. If you are confused of something, halimbawa gusto mong may tanong ma'am, you can ask. Hindi ko naman sinasabi guys, you can ask me or you can simply ask me. I am always here to answer all your question with regard sa inyong mga YouTube channel. Don't hesitate guys. Ayan. Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay Oy, naka-made for kids pala to. ngayon ay araw ng pagsilang. Jesus na din natin Oy. Mostly ma'am, naka-made for kids ka. ay manalangin. Hindi makakapag-comment. Kanyan ko gay tao eh. Ang Pasko ay Ito na lang. sa pagmamahalan natin. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba't ibang kulay, kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay Ay, dito na nga lang. Lagay ka. ganap ang bayan. Maligaya, Maligayang Pasko kay bibigyan, masagana, masaganang bagong kawitamtan. ipagdiwang, Diwang araw ng may kapal, upang malakili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Yan guys, binababayan ni Nightboot ang ating super chatter. You can simply make friends guys. Binababayan ni Nightboot. Ayan. Salamat Ninong, salamat Ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Ay, nawala ako. Kay sigla ng gabi. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Baba ako link labs. Ito guys, ang link ng ating super chatter. Make friends guys with our super chatter. Sir Art Francisco Channel. Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Art Francisco Channel. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Namamas ko po sir. Magandang gabi naman po dyan sa'yo, Sir Art Francisco Channel. Welcome din sa aking live streaming. Oy, lumabas na si Stream Element. Harlem O. Ang author ng Stream Element guys, si Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. O, diba? Welcome din sa aking live streaming, Harlem O. Araw ng Pasko, Kay sigla ng gabi. Oo.
Saya nagluto ang aking manok na tinona sa Oh, eto na lang. kaya mayroong lechonan pa ang bawat kahanan may kandang. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. O, diba? Ang author guys ng ano, ang author niyan si ni Stream Element, ayun. Ngayon ay Pasko. Dan Pulpak Ma'am Lisel Family Vlog Yahute. Merry Christmas po, ayun. Sabi ni Sir Art Francisco Channel. Busy pakinig lang ako, dami ko pa niluluto. Oy, Harlem O, mega love shoutout na dyan kay Harlem O. Nagbabalik natin na kaibigan din yan guys. Ang unang nagnasa sa akin. Isang taon ako pinagtsatsagaan niya ni Harlem O. Salamat, loves. Ayan. Ma'am Apple ng buhay ko, Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Apple ng buhay ko. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan si Ma'am Apple ng buhay ko. Isa sa mga magagandang babae sa balat ng Tinalupan. Highly recommended channel also yan guys. Si Ma'am Apple ng buhay ko. Magandang hapon po dyan sa Ma'am Apple ng buhay ko. Welcome din po sa aking live streaming. Ito guys, yung ating super chatter. Baka naman guys, please do connect guys to our super chatter also. Ito, upang ngayong lahat ay aming hanggang. Iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit. Tayo Love Harlem O, mega love shoutout sa iyo. Sabi ni Ma'am Lisel Family Vlog. magandang himig. Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang. May tatlong haring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay ng lumigaya. Kapatid Harlem O, big shout out ayon. Sikat Sabi ni Sir Art. natin ang kasagana. Oy, wag na wag kayo magta-type ng X. 1 year, 2 weeks, 6 days, 1 hour, 20 minutes, 22 seconds. O, diba? Na nakasubscribe na daw sa akin si Harlem O. Kaya wag na wag kayo guys magta-type ng X ha. Sir Mateo Apostol, Tamsak Sir, namamas ko po. Magandang gabi naman po dyan kay Sir Mateo Apostol. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan si Sir Joel's Finest, also known as Mateo Apostol. Magandang hapon po dyan sa iyo sir. Magandang gabi pala. Ayan, it's already 59 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Ayan. Hari, araw-araw Sir Joel's Finest, magandang gabi po dyan sa iyo sir. Welcome back din sa aking live streaming. Sir, kailangan mong yan o. Gawin mo yan sir, i-off mo yung yung naka-private mo, ayan, i-on mo. Likewise po sir host, di ba? Highly recommended monetized channel yan guys, si Ngayon ay araw Sir Mateo Apostol. Jesus na din natin Night Butubuhi. tayo ay manatag. Yan guys, ang ating super chatter, baka naman. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Kung may mga katanungan pa kayo dyan guys, may isa akong inaayos na account guys na talagang namumroblema kung anong nangyari, bakit ang dami niyang AdSense.
Si Ma'am Porinoy. Sir Uragon, di gumagana night boot ko. Bakit? Baka dinipart mo yung sa channel mo, sir, Sir Art. At ay inaanyayahan nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Pasko'y araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahala. Tuwing Pasko Baka dinipart mo, sir, sa channel mo, si Night Boot. may ganap ang bayan. Maligaya, maligaya. Sir Ben Kalugay nandito pa rin sa atin, guys, keeping us also in his background. Sir Ben, kapag ka ano to ng Kapalaran at mabuhay. ng ducks na lumalabas. Na-connect na siya, sir, pero di lumalabas sa LS ko. So, paano nakakonect siya, di lumalabas sa LS mo? Ninong salamat, ninang sa ginagawa. Paano nangyari yun, sir? Kasi nga sa akin, nakakonect naman siya, pero lumalabas. Baka, sir, baka nagtanggal ka ng mga moderator, sir, lahat. Tinanggal mo ba as moderator mo si Nightboot? Dami po ba niya AdSense, sir? Baka po kasi lahat po ng 6 cents may AdSense. Jody Pros, dating dikit main bahay ko po. Ayan, sabi ni Ma'am Lizal, Family Vlog. Kuya, mayroong lechonan pa ang bawat tahanan. Dami niyang AdSense kasi. Ngayon, pinaghiwalay ko na sila. Si Ma'am Jody Prost at saka si Porinoy, pinaghiwalay ko na. And then si Porinoy, meron pa siyang dalawang AdSense na dinilit ko yung isang AdSense. Itinara ko yung AdSense niya. Nung in-apply ko, almost 24 hours na nag-review. Sabi sa email, meron siyang another AdSense account daw. So, ibig sabihin, marami siyang nakakonect na AdSense account. Hindi ko naman tinanggal, sir. Iwan ko ba dito? Sarap magsada sa white. Lahat ay Sir, relax lang. Connected siya, sir, with my white account, sir. Then di siya lumalabas. lechonan pa ang bawat Kahit naman, sir, connected, kung tinanggal mo siya as moderator mo, kahit naman connected siya, kung tinanggal mo siya as moderator mo, hindi pa rin siya lalabas. Art No main bahay mo, labs. Ito si Art Francisco Channel, AFC. Ayan. Kasi araw ng Pasko. tayo nagtitiw magsalo. Yan na Art. Ay, tama ba? Art ba yung Ay, Art pala, Art. Ayan. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at Baka, sir, tinanggal mo as moderator mo lang. Ilagay mo uli yun, sir. Si Stream Element nga, nilalagay din pala as moderator. Magsalo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. iba noche buena Tiningnan ko sa Chrome, sir. Di naman nakatanggal, sir. araw ng Pasko. Naglinis ka ba ng mga moderator? Nagtanggal ka ba ng mga jacket? Tuwing araw, Pasko. Baka nagtanggal ka lang, sir. Natanggal mo pati si Nightboot mo. Tinanggalan mo ng jacket kaya hindi lumalabas. Salamatan, ngayon ay Pasko. Tayo ay Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Meron na bago, sir. Meron na bago. Si Stream Element. Ayan. You can use him also. Like Nightboot. Ayan. Dati ko na itong gagamitin sana. Kaso dati noon may bayad to. Ngayon, libre na. Ayan. Yan guys, nagbababa ng ating super chatter, si Stream Element o kaya si Nightboot. It's just the same. Ayan. You can simply make friends, guys. I-try ko siya ulit i-connect, sir, ha. Tanggalin ko moderator niya tapos ibalik ko siya. Ayan. Oo. Pasko ay sumapit. Ito guys, si Harlem O. Si Kung di niya pa kaibigan yan guys, si Harlem O. Isa sa mga matatagal lang nagtsatsaga sa atin. Si Harlem O. Nang si
Kristo ay Uy, Harlem, nandiyan na si Stream Element ho. O, di ba? dalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Inilalagay din pala, gagawin mo ring moderator siya, Harlem o. I-try ko siya gamitin, sir, yung Stream Element. Oo, pwede mo namang gamitin. Kaso ilalagay mo rin siya kay as moderator. Ganon din yung ganon din yung parang methods, yung ways ng paglalagay. Ating sundin ang lutong aral. Art, danamain ko sa'yo, sabi ni Ma'am Lizelle Family Vlog 2. Basta malwalhati, ang pag-ibig ba't siyang naghari? Araw-araw ay Opo sir, kahit anong browser naman. sandipo ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo, kung sakaling Art Dax Pogi, o diba? Jutes yan, Jutes. Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang. Paisi po sa Gabos, nagpalista ako sa estudyante para sa Educational Assistance kan AKB Party List na nakalista sa baba magdarakan ng nasa school ID 2021. White form certificate of indigence educational assistance photocopy for your family. Itibol Lanyas, Rowan Bagais, Patrick Baral, Kyle Andre Pabillane, Justin Denos. may parol. Hello po nga pala dyan sa aming barangay captain na nag-message sa akin. Ibang kulay, kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Salamat kapatid Harlem. Oh, sir, napanood mo na ba TikTok ko? Ay, hindi pa. Meron bang bago, Sir Art? Ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap ang Meron bang bago, sir? Maligaya, maligaya. Pasko ay bibigyan, masagana, masagana. Napanood ko na to eh. ipagdiwa, Oo. Upang malakili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kabayaran. Tamsak dan boss, sabi ni Ryan Donna Family Vlog. Sir, thank you for that sweet tamsak, sir. Ma'am Atimon Vlog. Uy, Ma'am Atimon. Na-miss kita, Ma'am Atimon. Uy, Ma'am Atimon. Oo. Kanina, nag-live stream ka ba, Ma'am, kanina? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan. Very supportive friend of us, guys. Si Ma'am Atimon Vlog is in my live streaming. Doing also our live streaming around 6 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Ma'am Atimon Vlog, nagmamayari ng napakaraming camel, guys. Oo nga. Yayamanin. Pinakamayaman na tao sa buong mundo yan, guys. Si Ma'am Atimon Vlog, which, siya yung humahawak ng pinakamalaking currency ng buong mundo. Ma'am Checha, nandito na rin sa atin tuwado, di ba? Ma'am Checha, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Checha. Si Ma'am JM Channel, highly recommended monetized channel also yan, na nasa harang daw. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Checha. Welcome din sa aking live streaming. Naka-break time to. Si Sir Joel's Finest ngayon lang nagtamsak daw. Uy, panoodin mo, tinuwaran niya ako. Kasi di siya marunong. Sino? Ngayong gabi, lahat ay kaysaya. Oo. Ito ang atin. May tuwad na isa. Kuya, mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may Tayo na, video, masyado na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Oo. Na tayo. Pinapay Sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Oo.
may tuwad ka nga, sir. Salo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena. Ma'am Cheche, mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Cheche. Welcome din sa aking live streaming. Camel Queen at Atimon Vlog. Oo nga, Yahoo! Harang host, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Mega love shoutout din po dyan sa isa sa mga magagandang babae din sa balat ng Tinalupan, guys. Si Ma'am Christine Macarayo na nasa harang daw. Magandang gabi naman po dyan sa'yo, Ma'am Christine Macarayo. Welcome back din po, Ma'am, sa aking live streaming. Ay, wow, Merry Christmas, Sir Uragon. Ellis Live, Ma'am Ellie. Hello po dyan kay Ma'am Ellis Live. Oy na-miss ko to, si Ma'am Ellis Live. Love Sako, diba? Na-miss kita, Ma'am Ellis Live. Where have you been? It's been a while. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Ellis Life, guys. Isa sa mga magaganda at napaka-supportive natin, guys, na kaibigan din. Si Ma'am Ellis Life, highly recommended monetized channel. Hindi ko na ikaw, Ma'am, nauhuling nagle-live stream. How is that possible? What is it? Ayun, host, nasa Taiwan ka na ba? Hindi po, Ma'am, nasa Bicol pa ako. Sir Ali Pogi, nandito na rin sa atin. May kalab shoutout din po dyan kay Sir Ali Pogi. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. One of our foreign friend na napakagaling na foreigner siya, guys, na nasa UAE ngayon. Kasama ni Ma'am Jenny Kimba at saka ni Ma'am Yaya Joyce. Napakagaling magtagalog nito. Si Sir Ali Pogi, isa sa mga Pakistani, guys, na napaka-talented when it comes sa language memorization. Oh, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Thank you for that sweet thumbs up also, Sir Ali Pogi. Good afternoon kay Nanay Duman sa iyo, love. Sabi ni Ma'am Lizel, oo nga po, Ma'am. Okay po, keep safe always. Ma'am Christine, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Christine. Thank you also for joining my live streaming, Ma'am Christine. Ma'am Ellis Live. Ito, guys, dikitan nyo yan si Ma'am Ellis Live. Napakabait nitong live streamer, guys. Hindi ko na nakikitang nagla-live stream. Thank you also, Ma'am Christine Macarayo, for keeping me in your background also, Ma'am. Thank you po, Ma'am, ha? Ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Ma'am Atimon, na-miss ko ikaw, Ma'am Atimon. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Atimon? Kumusta yung kayamanan natin sa buhay? Upang makamtan natin ang kasaganaan. Hi po, JM Channel, sabi ni Ma'am Ellis Live. Guys, please do connect, guys, to our super chatter, guys. Binababa yan si Ma'am Lizel Family Vlog. If you are not yet, guys, connected with our super chatter, all you have to do is to click on that link na naka-pin sa taas, guys. Sino ba nangangailangan ng WH dyan, guys? I'm giving away WH. At kung may mga kayo dyan, guys, may mga premiere kayo, sabihan nyo lang ako, guys, ha? Lagay natin kay Night Boot. Pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging mas palagi. Ang sandipo ng pagbarito, hihingi po ng aginado. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namasko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin pag-ibig. Patamsak naman ako, guys, T1, para kay Ma'am Lizel Family Vlog. T1, ayan. Patamsak naman ako, guys. Sir Ali Pogi, oy, nagpapa-member. Hello naman dyan, guys, Sir Ali Pogi. Ano ba nakain mo, sir? Oy, at nagpa-member ka. Sir Ali Pogi, thank you naman po dyan sa'yo, sir, for availing our, for Bawat pintana availing our VIP perks. Ayan. ay kay ganda ang ayos ng simbahan. Oy, may mayaman talaga. Sir, you don't have to, sir. Sanggol na siyang maghahay ng Ito, guys, ibaba ko lang ang ating super chatter. Na si Sir Ali Pogi. If you are not yet, guys, connected also with Sir Ali Pogi, ako na magsasabi sa inyo, guys, dikitan nyo yan, napakabait niyang, guys. Isa sa mga foreigner na napakagaling magtagalog, as in. And I am inviting you, each and everyone, guys, na samahan nyo ako sa kanyang live stream. Nagla-live stream yan, guys. Si Sir Ali Pogi.
Highly recommended monetized channel. Sana all monetized channel. Kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon, balik sa iyong kamay. Salamat ninang sa ginagawang inyong ibibigay. Ilagay ko muna guys ang ating super chatter, a new timer. Lahat ay kay saya, nagluto ang atin. Manok na tinona sa bahay ng kuya. Mayroong lechyonan pa, ang bawat tahanan may handang iba. Tayo na bibili, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na bibili, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. May tumatawag sa akin. Anong gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin. Manok na tinona sa bahay ng kuya. Mayroong lechyonan pa, ang bawat tahanan. Tumatawag sa akin. Ay, Tayo na bibili, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. SC 8P, ayan. Tayo na bibili, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na bibili, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na bibili, magsalon Sana wala pang nagmamayari ng AP. Ayan. tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. 8P, ayan. Ito guys, patamsak naman ako guys. Merry Christmas everyone. Ayan. Una naman, Yan guys, binababa ni Nightboot ang ating super chatter at saka ni Stream Element. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Oo nga. Back to work muna host. Ma'am Christine, ingat-ingat po kayo dyan man sa work nyo ma'am. Daddy Ali Pogi, big shout out, wash out. Sabi ni Sir Art Francisco Channel. Padikit naman ako guys, padikit. Sir Ali Pogi, thank you for that amazing super chat, Sir Ali Pogi. Come on, let's work, dance to the beat. Ma'am Cheers and Bills. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheers and Bills. Ano nangyari, ma'am? Dance to the beat. Shake that thing, shake that thing. On hold kasi nakalagay sa payment. Punta ka sa LS mo, doon ako magtanong. Ma'am, opo ma'am, kasi magiging on hold po yun ma'am. It is because pinalitan nga po natin ma'am yung payment method mo. Ayan, yung bangko mo, pinalitan natin. Nasa mid tuloy ako. Pinalitan natin ma'am and syempre for verification pa rin naman yung bangko, ipinalit mo ma'am. Couldn't verify your tax information with the documents you submitted. Make sure the information in your documents exactly matches the information in your tax form and try again. dahil sa Ay? pag-ibig, Ganun po ba ma'am nakalagay? Kristo ay isip. We couldn't verify your tax information with the documents you submitted. Make sure the information in the documents exactly matches the information in your tax form and try again. Naglagay ka ba ma'am ng tax info mo? Naglagay ka ma'am ng tax information mo doon sa ano, yung W8 Ben. Ma'am Mariana Channel nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Highly recommended monetized channel also ang aking kababayan. Maray na bangi dyan sa mo ma'am. Magandang gabi naman dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live streaming. Oo, kasi ginawa ko yun po ni sis ko. Nilagay ko match ATM card niya. Tama ba?
Oo, kasi ginawa ko information is ko nilagay ko match sa ATM card niya. Tama ba ako? So, ang ginawa mo, ma'am, na information ng tax mo is yung pangalan ng ano mo, ma'am. Ma'am, doon yung pangalan, ma'am, na ano, kasi kapag ka naglagay ka ng pangalan sa tax, ma'am, make sure na yung tax information is nakapangalan, ma'am, doon. Kagaya ng ano mo, yung, di ba yung AdSense PIN mo, yung pangalan mo doon is dapat kagaya doon. Hindi po yung magkaiba yung pangalan, ma'am. Okay lang na yung TIN number, okay lang yung TIN number is sa iba. Ayan. Kasi ang ginawa kong TIN number ko dati nun is yung TIN number ng kapatid ko. It's totally fine. Pero kapag may conflict nga sa information, ma'am, especially sa pangalan, hindi talaga yan ano, i-verify. Kaya tayo ay dapat na Mm-mm. ngayon. Okay lang yung TIN number, ma'am, pero wag lang yung pangalan. Ay, enter a message. Bakit ganun? Ay, si stream element ko nag... Oh. May parol at ilaw bawat pintada. May sadyang naiiba ng ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan. So, bali tax info ko ilagay ko, pero yung ATM ko kay sis. Opo, ma'am. Pwede naman po yun, ma'am. Pwede po yun, ma'am. Biyahe ni Laupan. Magandang gabi naman po dyan kay Biyahe ni Laupan. Bagong-bago natin guys na kaibigan, si Biyahe ni Laupan. Nabibigyan ko ng kanyang moderator suit. Ayon, suited only for him. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Laupan. O, diba? Ni hao. Alam mo bang ibig sabihin ng Laupan? Masagana. Chinese Mandarin, Laupan means boss. Ayan, biyahe ni boss. Ni hao, Laupan. Laupan ni hao. Hindi sa atin ang kapalaran at mabuhay na lang. Sweetie Lady, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Sweetie Lady, also known as si Ma'am Buhay. O, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Nagpapaharang-harang dyan. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Sir Ma'am Buhay. And welcome po sa aking live streaming. Ashuriken. Kuya Orogon, it's been 2 months. Long time no see. Oo nga, Ashuriken. Mega love shoutout din dyan kay Ashuriken. Na-miss ko tong batang to. Ang bait pa naman ang batang to, oy. Ashuriken, magandang gabi naman dyan sa iyo. Merry Christmas naman dyan sa iyo, Ashuriken. Welcome back din sa aking live streaming. Na-miss ko rin ikaw, Ashuriken. Mayroong litsunan pa. Host, BG until end. Busy po ako. Sir, sige lang po, Sir Ali Pogi. Thank you naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Thank you also for keeping me in your background, Sir Ali Pogi. Guys, badikit naman ako guys ng ating super chatter, si Ma'am Lizelle Family Vlog. Yung binababa ni Stream Element, ayan, ni Stream Element at saka ni Nightboot. Tayo na tigiw, magsalon na tayo. Mayroon na Ito pa guys, sa Ashuriken, padikit naman ako niyan guys. Alam mo Ashuriken, bigyan kita ng payong kaibigan. Huwag kang magpapadala sa mga kung ano ang naririnig mo. Ganito ang gawin mo. gabi. Kayahin mo ako. Kapag feeling ko may nang babackstab sa akin, I just simply smile to them. Sir, just to confirm yung TIN number na ilalagay ko sa akin lang. Opo ma'am, pwede naman po ma'am. Kasi ako ma'am, ang nilagay kong TIN number ko is yung sa kapatid ko talaga. Kasi ngayon pa lang ako kumuha ng aking TIN number. Ayan. Nung nakaraang linggo lang, nung pumunta ako ng BIR, kumuha din ako ng TIN number ko. Dan po Stream Element, o diba? Mamari, si Stream Element Mamari is tulad yan ni Nightboot. Oo nga. Merry Christmas din sa'yo, Kuya Uragon. Ayan, sabi ni Ashuriken. Merry Christmas naman yan sa'yo, Ashuriken. Na-miss ko tong batang to. Kumusta naman tayo? At pahinga talaga to sa YT. Sana monetize channel na rin yan, uy. Ma'am, mag-resubmit ka na lang po ma'am ng new form. Ayan. Post dan post na nakapin, sabi ni Biyahe ni Laupan. Huwag ka mag-alala, sir. Mag-iwan lang kayo guys ng bakas, ha? Oo nga pala. Alam mo ba, sir, ang Laupan? Chinese Mandarin is for boss. Ayan, ni hao, Laupan. Ni China, li Laupan.
Dan kay nakapin may bakas. Ayan. Alam mo Kuya Orgo, nalaman ko lang last 2 days at night, may professional na doktor yung nag-ask ako. Sinabihan ko sa kanyang situation. Kaya found out, may broken heart syndrome ako. Broken heart syndrome. Huwag mo nang isipin yun, Sir Ashuriken. Kapag kasi nagpatali tayo sa ating nakaraan, magiging anino yun ang ating magiging anino natin yan, nahahabol-habol sa atin. Hindi ka niyan tatantanan. But if you let go, ayan, sometimes letting go is the best way para lang tayo is makapag-move on. Just to move on. Yan yun. Mamaylin, Sir Tamsak po. Thank you for that, si Tamsak Mamaylin mapili. O, di ba? Yung babalik, yung kami guys, as in, super brown out. Hello naman dyan sa brown out. Sorry talaga. Anyways, ano pa ba? Salamat ninang sa aginaldo kong inyong As in, brown out kami. As in, brown out kami. Sorry naman talaga. Mega love shoutout po dyan sa inyo guys. Wala akong internet. Wala akong sa aking laptop. So, ayun na nga. Kay sigla ng gabi, lahat Malulubat yung aking laptop. Kainan na. Oy, bigla kong nawala guys. Nag-brown out sa amin. O, diba? Hello naman dyan sa brown out. Oy, gabing-gabi. Oo. tayo na, bibiro, magsalo na tayo. Oy, sir, asan na ba yun si Ashuriken? Punta muna ako, kakain muna ako ng dinner. Sige. Ayan. Loading si Kuya. Oo nga, guys. Sorry na talaga. So, nag-brown out kami, guys, as in. na tayong pinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Mukhang pareho kami, Ashuriken Broken Heart Syndrome. Oy, huwag kayong papadala dyan, guys. Sa mga... Nagluto ang ating Alin? na tinuna sa bahay ng kuya. Brown out nga. Wala nang kuryente. Naka-ano lang kami, guys. Naka-solar lang kami. Pati yung aming, yung aming router. Pati yung aking laptop is maya-maya is malulubat to. Sa gabing ito, Oy, sa mga nandito pa guys, 5 minutes more na lang ako guys ha. 5 minutes na lang kasi hindi tatagal talaga ang aking laptop. Wala akong monitor dito sa aking harapan kasi brown out nga. Ngayon. Kung may mga katanungan kayo guys, you can simply PM in my Facebook account. You can simply PM in my Facebook account. Ayan. Ito guys ang aking Facebook account. Ayan. Pwede kayo magtanong dito sa aking Facebook account. Ayan. And kung di nyo pa kadikita ng ating mga super chatter, you can simply make friends with our super chatter. Si Sir Ali Pogi at saka si Ma'am Lizelle Family Vlog na binababa ni Stream Element o kaya ni Nightboot. Ayan. You can choose guys. Ayan. Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Hala. Ano pa? Uy, kung may mga broken heart syndrome kayo dyan guys, huwag nyo nang iniisip yan. Kasi nga, it's not helping you. It will just going to Ngayon ay Pasko, dapat pasalamat. let your life be let your life na, ano ba yung tawag doon? Yung parang hihilahin lang ang inyong mga sarili. At mauuwi yan sa depression. No kayo nagpapadala dyan. Ma'am Cheche, nandito pa sa atin si Ma'am Cheche. Thank you naman po dyan kay Ma'am Checha. Ma'am Checha, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Checha. Uy, 3 more minutes na lang ako guys ha. Maya puntahan natin si Harlem O. Magla-live streaming yan maya. Uy, be, patayin mo muna be ang mga ilaw be. Sayang ng Ay masisira yan, bebe. Pati yung electric fan, bebe.
tahimik MYC. Ayan. pag-ibig Yan, pagpapatayin mo muna, baby. ay silang may tatlong haring Papa Yu, love you host, love you all. Ayan. Ma'am Manoy G, ay si Sir Manoy G pala nandito rin sa atin. Nagbabalik din natin na kaibigan, Tamsak Dan Manoy. Thank you for that sweet Tamsak Manoy G. Welcome din sa aking live streaming. Si Papa Yu, nagbabalik din natin na kaibigan si Papa Yu. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Papa Yu. Welcome din sa aking live streaming dito sa aming brownout na community. O, diba? Oo. Shoutout naman dyan sa mga taga-APEC. Kung kailan gabi, nagbabrown out kayo ng walang abiso. Tamsak gang gilagid, di ba? Sana all hanggang gilagid ang pagtamsak. Pwede ba hanggang bumbunan, sir? Okay, calling the attention of the APEC. Di ba? Nagbabrown out kayo ng walang pasabi ng abiso. Mahiya. Oy. may bahay Ikot-ikot ako, sir, sabi ni Papa Yu. Okay lang yun, Papa Yu. Oy, 2 minutes more na lang ako, guys. 2 minutes more na lang kasi brown out nga kami. Gusto ko sana mag-live ngayon ng at least 2 hours. Nag-brown out naman. Kumusta? Guys, padikit ako guys ng ating super chatter. Si Ma'am Lizelle Family Vlog at saka si Sir Ali Pogi. Kung di nyo pa kaibigan yon, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kay Sir Ali Pogi at saka kay Kaya tayo ay dapat Ma'am Lizelle Family Vlog. Tapos naharang sabi ni Ma'am Sweetie Lady. Ayan. Ma'am, kusina mode ka na, ma'am. I'm about to end na rin, guys. I'm about to end na rin. Kasi nga, brownout sa amin. Hindi tatagal ang aking, yung aking laptop. Shutdown ko muna ang aking laptop, guys. may parol at ilaw bawat bintana may sadyang naiiba't ibang kulay kay ganda ang ating Tapos naharang, ayan. Jonah Girl, thanks sa support ka kanina sa live ko. Muhag sa yon. Ay, nag-live ka, ma'am, ano? Nag-live ka ba? Kanina. Guys, mag-end na rin ako. Naka 1 hour na rin ako, ha? Maraming salamat guys sa inyo kasi, brownout sa amin. Naka-solar panel lang kami, naka-solar lang kami. Kaya, hindi tatagal yung aking monitor na laptop. And, ayun. Maraming salamat guys sa inyo, especially sa mga nakatutok, sa mga nagpalipad sa atin. Si Sir Ali Pogi at saka si Sir ay si Ma'am Lizelle Family Vlog. Magandang gabi guys sa inyong lahat. And thank you guys. Ayun, I love you all. Ako po ang inyong lingkod, nag-iiwan sa inyo pa rin ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And maligaya at masaganang Pasko guys sa inyong lahat sa darating na Pasko. Ayun. I love you all. Bye guys. nang sa aginang Keep safe guys. Keep safe sa inyong lahat.